Ito bagay sa'yo tayo. Yes. Train service ends here. Cross over to platform C on the left for train service towards the city, Pasir Ris and Changi Airport. Cross over to platform F on the right for train service towards Tuas Link. Jurong East. Jurong East. Ulan. Shopping na lang kami, hindi na tuloy yung hiking. Umuulan sa labas. Pink. Tapos, may sombrero rin na pink. Please proceed to 210. Bobby, please proceed to 210. Thank you. Sorry, 7 na lang. $7 na lang, day. Ito bagay sa'yo, day. Yes. Ano na may gisi, ho? Oo. Bibili ako ng ano. Ayan. Ano na nga style, oh. Ang gamay yung murong. Yan, Timo. Ayan. So, isa lang. Isa nga ha. O, isa lang. Cute ng pusa. Reflect mo na. Pwede na ulan. Ming, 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 ming. Frame. 40.90 lang. Ano, fake plastic. Oo. Parang totoo kag. Kaya makaon na lang naman. Ano siya? Look at this one. 18 piece. 60.90. Pyrex. Itong bakit?
Yo. Chilio. Arada. Itong pangalan sa ano? Felix Chili Sauce. Kuda. Hari ho. Doko daw ako yung biscuit ho. One, two. Tapos na kami mag-shopping.